10 richest basketball players. Pag sinabi natin mga basketball players, normally, kadalasan yan, malaki ang kinikita nila. Pero marami sa mga sikat na basketball player, makikita natin, ay hindi nagtagumpay pagkatapos silang maging sikat na player. Bakit? Nawawaldas ang kanilang mga kayamanan, hindi nila alam maghanap buhay, hindi sila nakapag-aral na maayos, kaya sila naliligaw na landas pagkatapos nilang maging isang sikat o star basketball player. The 10 richest na nagtagumpay at nagsumikap at nagtiyaga at naging masigasig na maging isang negosyante o isang naghahanap buhay o isang executive na nagpatuloy kahit na sila'y tapos na sa kanilang paglalaro sa basketball. Number 10 sa listahan natin, si David Robinson. Ang kanyang kayamanan ay estimated to be US $200 million o mahigit 10 bilyong piso. Siya ay kinikilalang The Admiral at siya ay ipinanganak noong 1965. Dati siya naglaro sa San Antonio Spurs. Number 9 sa listahan natin ay si Grant Hill. Isa rin naging sikat na basketball player at star player at naglaro sa Detroit Pistons. Ang kanyang estimated wealth is $250 million or approximately mga nasa 12 to 13 billion pesos. Siya ay 50 years old na ngayon. Number 8 sa listahan natin is si Hakeem Olajuwon. $300 million naman ang estimated wealth niya. Mahigit kumulang mga 16 billion to 17 billion pesos. Siya ay taga Nigeria, 60 years old na. Siya ay naglaro noon sa Houston Rockets sa NBA. Number 7 sa listahan natin is si Vinnie Johnson. Si Vinnie Johnson ay may estimated wealth na $400 million, so around 20 billion pesos. Siya ay 66 years old na ngayon. Siya ay naglaro dati sa Detroit Pistons at siya ay may-ari ng mga iba't ibang mga negosyo at saka mayroon siya tinatawag na value-added assembly provider na negosyo. Ngayon, number 6 sa listahan natin, si James Harden. Ganun din, siya ay may estimated wealth na humigit kumulang $400 million pataas or around 20-25 billion pesos. Edad niya ngayon ay 33 years old. Siya ay naglalaro sa LA at native ng LA at Philadelphia 76ers ang kanyang basketball team ngayon. Number 5 sa listahan natin is Shaquille O'Neal. Shaquille O'Neal ay kinikilalang The Giant, the big man. $400 million pataas ang kanyang kayamanan at siya ay 50 years old na. Siya ay taga New Jersey at naglaro rin sa Lakers noong panahon. Siya ay nagne-negosyo rin at sikat na rin siyang broadcaster sa telebisyon. Number 4 sa listahan natin is si Junior Bridgeman. Ang kanyang estimated wealth, ang kayamanan niya ay tinatansyang mga $600 million or approximately 30 to 35 billion pesos. Siya ay 69 years old na ngayon at napakarami niyang restaurant. 160s na sikat na mga restaurant. Number 3 sa listahan natin, si Magic Johnson. Si Magic Johnson may estimated wealth na around $620 million or around 35 billion pesos pataas. Siya naglaro dati sa Lakers, sa isang negosyante. Number 2 sa listahan natin ito, LeBron James. Ang kanyang estimated wealth is $1.2 billion o humigit kumulang na sa mga 60 billion pesos. Tinatawag natin o kinikilalang the king at player ngayon ng Lakers. 37 years old siya ngayon. So number 1 sa listahan natin is si Michael Jordan. Of course, kilala natin si Michael Jordan sa Space Jam na pelikula at kinikilala natin siya dun sa sapatos o rubber shoes na Air Jordan. Ang kanyang estimated wealth is $1.7 billion or humigit kumulang aabot na sa 100 billion pesos. Yan po ang ating top 10 richest basketball players in the world. Huwag po natin kalimutan mga kababayan, kinakailangan kahit na tayo sikat, magpatuloy tayo sa pag-aaral, patapusin natin ang ating pag-aaral para na sa ganon, pagkatapos nating maging sikat, atleta o basketball player, tayo makapagpapatuloy pa rin sa paghahanap buhay na maayos. Yan lamang po mga kabayan. Ako po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.